course, what's up mga kamikanik, mga kaibigan. Meron na naman akong i-share sa inyo na video na kung paano ba panambutin yung Kickstarter ng Rosigala natin. Okay? Ito na mga kaibigan, mga kamikanik, babaklasin natin na crankcase, padyakan ng mga bagong labas no ng Rossi Motors na scooter no. Ito papakita ko sa inyo kung bakit kailangan natin siyang babaklasin. Yan. Yan, nakita niya naman na nag-stack siya doon sa baba no. Ibig sabihin matigas na yung pinaka alin niya dito no, na kailangan nating lagyan ng kunting langis no para bumalik agad dito. Sa kapag nagbaklas na tayo nito mga kaibigan, mga kamikanik, isasama na natin to, yung pinakapedal niya buo natin siyang tatanggalin no. Yan yung ganito na kasi ngayon yung mga bagong labas ng Rossi na scooter, yung sa Passion saka sa Flair saka sa Venus, ganito na rin. Okay, buksan na natin. Tanan natin ng mallet or rubber hammer. Yan yung pinakaloob niya, napakarumi. Yan, linis na lang natin mamaya yan. Bubuga na lang natin ang compressor. Hangin. No? Ito yung sinasabi ko sa inyo. Yan. Ito yung nalagyan natin ng kunting langis no, para mas malambot. Okay. Ito lang, tanggal. Kailangan lang natin ng kunting ito, baba mo lang ng kunti. Yan, tapos para mahugot mo siya. Yan. Ito yung lalagyan natin ng kunting langis dito. Yan, may washer yan, may washer. Ito, lalagyan din natin. Malambot na siya. So, tatanggalin natin to yung pinaka tornilyo niya. And meron sa mga screw. Bali, limang screw.
yan na yung pinaka-tsura niya, mga kaibigan. Oh. Hindi na natin siya kailangang tanggalin yung pinaka-pedal niya, no? So, kung gusto mo naman tanggalin, ito, may lock yan dito, na circlip, para mahugot mo siya, no? Pero ito, papakita ko sa inyo, hindi na natin siya kailangang tanggalin. Ito lang, lagyan na natin ng kuting langis dito. Yan, kuting langis. Dito lang siya naka-hook, yung pinaka-spring niya. Yan yung return spring. Kasi doon nag-i-stack sa doon, kasi pag ganyan mo, nag-i-stack sa baba, hindi sa bumabalik. Kasi matigas itong, yan. Ito yung matigas kasi wala na siyang langis dito, tsaka hindi siya agad bumabalik. Okay? Tsaka ito mga kaibigan, pag nasalpak tayo ng pinaka-gear nito, yun sa kaparehas nun sa last na tinuro natin, may timing din siya, no? Kung saan yung stopper, ito yung stopper niya. Yan. Kailangan hanggang dyan lang yung dito lang yung gear niya, kasi para pagpadyak mo, mag-stop lang siya. Okay? Kasi ito, kakaiba na to, yung pinakapamaypan niya nandito sa pedal na kasama. Yung sa last na tinuro ko sa inyo, yun yung naka-timing talaga na yung dalawang axle, no, kickstarter axle na nandun, kailangan naka-timing. Ito naman dito. Okay? At pwede rin siya sprayan nyo siya ng WD-40, no, yung pang ano ng kalawang dito. Nasa wala na tayong WD-40, naubos na. Kaya langis na lang, kunting langis lang, kunti. Yan o, babalik na natin yung pinaka-cover niya. Saka ito, ipahuli natin para pagsalpak natin. Para paglagay natin ng cover, hindi siya mahuhulog. Ano mga kaibigan, pagsalpak ng ito, kapares niya, kailangan nakabagyang piga ka dito, pababa, para yung stopper niya doon magsintro. O saka, sabay natin ilalagay ito. Okay? Tapos itong stopper niya rin dapat nandito rin din siya nakatutok. Unahin nyo pala lagay yung pinaka-washer niya. Para pagpadyak yan, gamaganon yan. Pag pinapadyakan natin siya, gamaganon, no, lumalabas siya para tumukod doon sa pinaka puli niya. Kailangan nandyan siya. Tapos kailangan bago niya sa isalpak, huwag niyo na muna ang galawin to pinaka pedal para hindi mawala sa timing. Okay? Okay, no? Kahit wala na siyang gasket dito, okay lang yan mga kaibigan, wala yung problema, no? Pwede naman kung mayroon kayong gasket, pwede nyo rin lagyan, pwede rin kahit wala na siyang gasket.
Okay, tignan natin. Tingnan natin mga kamekanik, mga kaibigan, kung bubra ba yung gawa natin. Padyakan natin. Okay. Ayos. Hindi na sa nag-i-stock. Yan o, maraming salamat sa panonood ulit ng video na to. Sana ay nakadagdag na naman ang konting kalaman sa iyo. Maraming salamat ulit. Shout out sa inyong lahat. Keep safe and God bless us.